Dagsa ang mga mamimiling ito sa gilid ng kalsada sa Maharlika Highway sa boundary ng bayan ng Libmanan at Pamplona. Ang mga mamimili, iisa ang sadya ang bagsak presyong karne ng baboy na ibinibenta sa lugar. Ang ilan sa mga mamimili dumayo pa mula sa ibang bayan tulad na lang ni Philip at Eman na mula pa sa Baaw at Sipukot. Malayo umano ang presyuhan na nabili nilang karne sa Pamplona kung ikukumpara ang presyo nito sa kanilang lugar. Para kang baboy dito sa Libmanan kaysa sa Baaw. Sa Baaw po magkano? 300 plus ang presyo kang laman. 360. Saan yan? Sipukot. Sipukot. May pagkakaiba po yung presyo dito sa Libmanan at saka Sipukot. At bakit dito pa kayo bumibili? 260 lang. Ayon kay Ruel Bernal, isa sa mga may-ari ng pwesto, mas mura umano ang ibinebenta nilang karning baboy kumpara sa iba dahil umaabot lamang sa 160 hanggang 180 per kilo ang farm gate price ng buhay na baboy. Dito kasi bili namin sa buhay 160, 170, 180. Kaya mababa kami sa Sa monitoring ng Department of Agriculture Bicol, bumaba sa 170 to 200 per kilo ang farm gate price na buhay na baboy sa Camarines Sur. Kung ikukumpara sa July 7 monitoring nito, umabot sa 180 to 220 per kilo. Pagtitiyak nito na dumaan sa tamang proseso ang itinitinda nilang karning baboy at walang dapat ipangamba ang mga mamimili. Yung mga mamimili, huwag sila mag-alala kasi dumaan ito sa tamang proseso. May may tatak na slaughter, galing slaughter. Ibig sabihin, safe na safe ang aming tinitindang baboy. Kanina, ininspeksyon ng meat inspector ng Pamplona ang mga pwesto sa lugar upang matiyak kung dumaan ang mga ito sa tamang proseso tulad na lang kung kinatay ang mga ito sa slaughterhouse. Dumaan sila sa proseso, dinadala nila sa slaughterhouse, dumaan sa yung tinatawag na bago katayin yung baboy, may resting period kami. Then, itong ginagawa ko ngayon is part ito ng duty ko na tinatawag sa amin na nagpa-post-abat. Ibig sabihin, from slaughterhouse, pinapasyalan ko pa ulit yung mga nagpakatay. Sinusiguro ko na lahat ng na pinakatay nila doon sa slaughterhouse is yun yung talagang tininda. Kasi kapag hindi dinaan sa slaughterhouse, good as hot meat ang tawag namin doon. So, kukonfiskay namin yon. Okay. Siniguro ng meat inspector na makakasiguro na safe for human consumption ang mga karning baboy na bibilhin nila sa bayan ng Pamplona. Sinisiguro ko po na safe and fit for human consumption yung aming mga meat dealers dito na tinitinda nilang baboy, mga karning baboy. Sure na duman sa slaughterhouse, makikita nyo naman po meron siyang may marka na duman sa amin. Sa mga mamimili, gusto kong parating sa inyo na fit for human consumption yung mga tinitinda nila dito sa bayan ng Pamplona. Sa kabila nito, patuloy ang pagdami ng mga nagbebenta sa gilid ng kalsada sa kahabaan ng Maharlika Highway, bayan ng Libmanan at Pamplona bilang alternatibong paraan upang mabenta ang kanilang mga produkto sa mas mababang halaga. Paalala ng Department of Agriculture, suriin maigi ang mga karning baboy na binibili at siguruhin na dumaan ito sa tamang proseso. Mula dito sa bayan ng Libmanan, Eli Jas Balbin, CSN.